you are watching The Reality! And for today's vlog, andito tayo ngayon sa Barangay Hall ng Barangay San Miguel as SK Kagawa, Daryl and Dayan, and I'm with our Barangay Secretary, Ma'am Dayan, na apaka-busy. Ayan, lagi ko siyang kasama this month, no? Yes, at nagsasawa na kami sa isa't isa. Ayan, nandito na po yung mga barangay kagawad namin and that's our kapitan. So, hindi na po ako nagpaalam pero gagawa tayo ng A Day in the Life of SK Daryl and Dayan! Ay, taas ng energy! Okay, so may ginagawa kaming mga events here. Siya dyan, busy-busy siya dyan dahil may kausap siya from RHU, DSWD, from Munisipyo, from DILG. Ang dami niyang kausap ngayong araw na ito. Ayan, bakit? Ano yan? Ano yan? Busy. Busy yan? Okay. Yes, may DSWD pupunta later. And naisipan namin na gumawa ng A Day in the Life nga. So, samahan niyo kami guys. Kasama ko Madam Secretary mula ngayong umaga hanggang mamayang pag-uwi namin. I'm so excited dahil mamimit niyo na si Sunshine! Actually, na-meet niyo na siya sa ibang mga vlogs ko. Pero mamaya ipapakita ko sa inyo si Sunshine. Officially, papasok tayo kay Sunshine and then magkakaroon tayo ng Sunshine Tour. I'm so excited with that. So, handa na ba si Sunshine? Hindi. Dahil laging malinis si Sunshine. So, papakita. Wait! Punta muna tayo dito sa barangay. Ito po yung barangay hall namin. Ayan. Okay. Ayan o. Oh, may barrier pa dyan. Oh, ayan o. Tapos ito na. Ang oras natin dito is 10 o'clock. So, naisipan lang namin mag-vlog. Ito naman, punta naman tayo dito sa kabilang dayo. Dito ang ating Vowsy Desk. Ayan. May Vowsy Desk tayo para sa ating mga nilitising mga parahasan sa kababaihan. And andito din ang ating settlement room. Oh my God, pwede ba ito kay Kapitan? Baka magalit si Kapitan sa ginagawa ko. Nanonood pa naman si Kapitan. Okay, this is our barangay hall. Ayan, pakita ko sa inyo sa labas. Okay, that's our barangay hall. Yan yung barangay hall namin. Nandun sa kabila naman ay ang ating barangay health center. So yung barangay health center natin guys, pupuntahan natin yan later on dahil makakikain tayo dyan later. Okay, kaya naman sa puntong ito ay magbibisi-bisihan muna kami habang wala pang tao, habang wala pang kliyente. Bisi-bisihan muna kami ni Barangay Secretary, Madam Dayan. Okay? So samahan nyo kami na magbaliwan dito sa barangay. Let's go! Okay, time check. It's already 12 in the afternoon. Magla-lunch na kami and magla-lunch naman kami sa saan? Sa health center. So, samahan nyo kami guys. Yan, tanod namin siya. Hi! Hello! This is Ate Vicky. And Ma'am Donna. Papa John. And Ate. O, anong ulam? Nasaan si Madam? Nasaan si Madam? Ha! Grabe. Nag-ayos para sa vlog. Ano man? Hindi rin kayo prepare. Sabi ko sa inyo, prepare kayo. Polvo lang naman ako. Nagpalbo ka lang. Sino ka nga? Ay, grabe. Ulo ko yun ah. Oh, in fairness. Oh, may ulam kami. Ang sarap ng ulam. May papritong talong, may pa-itlog, may pa-balatong, may pa-rice, may pa-manok, pa-adobo. Wow. may pakanin. And may pa-kanin. Let's go, Lord! Let's go! Ganda mo, Jar. Mabait ka, Jar. Pero maarte yan. Mabait ako. Ito mo yun. Nakita niyo yun, Kapitan? Mabait ako. Self-proclaim mabait. Self-proclaimed. Okay, let's eat. Dapat para ano magising ka. Ibalik ang happy. Ay! Hindi ka ganyan. Hindi ka ganyan sa totoong buhay.
May maganyan na no, oh. Ibalik! I'm happy! Ibalik! Sorry po. Kasama namin ngayon ang mga DSWD teachers. Hello po. Video yan po. Ay, video. Hello. Yeah. Welcome po sa Barangay Hall ng San Miguel. Hello. How are you? Okay, kasama natin si Ate Vicky ngayon. Nagluluto na siya. Cheat cook namin. Yes, nagluluto Ako siya ng merienda. Merienda para sa alas stress. Thank you, Ate Vicky. Okay, you're welcome. You're always welcome. May YouTube ya? Oo nga, sa YouTube ko ito ilalagay, madam. Sino pong nagluto nito? Ako to! Ano kayo? Ikaw yung? Tayo. Kayo po yung nag-slice? Tapos Hindi siya nag-slice. Kayo yung nag-slice, tapos kayo po yung? Nagkaganyan. Sino nagtiwal? Sino nagtiwal? Ako yung nagtiwal yung ano Si Ate Vicky walang ginawa. Yes, walang ginawa. Namalento kami ng maaga ni McDonald's. Yes, kaya dapat kumain po kayo. Ang hirap namin naghanap ng kamote. Sobra. Sinong uutot na maya yun? Wala lang. Wala na. Kain lang kami ng kain tayo. dito. Si Ate Vicky ang tapat-tapat niya, wala siyang ginawa. Siyempre, ako ang prinsesa. Tapos Yes, yan, oh. ang nagtimpla ng juice Si yun. Ate Corazon. Diba? Hi. Uy, mawala mo ng tubig. Ayan, kasama natin si Kagawan. Kagawan. Thank you so much, Kagawad Kaliwats. Ayan o, may pa-ice cream. Tapos, after ito. Wow! Ice cream. 3 in 1. Si Madam Agnes and Madam Ami. Yes, ito ang mga DSWD teachers. Merienda po. Isumpay masyado yan. Oh, yan yung mansa. Okay, ganyan po ang pag-ano po ng ice cream by Kagawad Darren. Oh my God! Galit. Mama rin ng ice So, cream. ganun po talaga yun. Ice cream ka. Ang gapo ng tiwat na Oh my God. Kaya si Madam Ano po, Secretary, may ganito si body? Madam Secretary. oh. Oo nga si Madam Secretary, ganyan ka. So, may ganyan. Uy, nasan yung akin? Ito na, pero Secretary. Mama rin niya magkutsara ka. Okay na. O yan, Madam. O, okay na po. May pupuntahan kami ni Secretary with Ma'am Donna. Hindi mo man lang kinuha yung Ay, talaga. Hi again. Ayan. Pasensya na po itong kasama ko, mahilig Mag-vlog, okay. Hi guys! It's already 5 p.m. Nakalabas na kami ng Barangay Hall. Okay, dahil nakalabas na kami ng Barangay Hall, ito na. Maglalakwatsa kami ng Madam dahil hindi ako makakapasok bukas Thursday. Sir, pwede yung isa pa po? Ay, Pasensya na po. Okay, so let's start sa lakwatsa. First time, hindi natin first time. Naglalakwatsa talaga kami ni Madam sa pagkain. Pero at this time, mag-uukay kami. Tagal na namin balak to. Pero ito na. Let's go! What? Adja. May kasama mo kasi friends Ayan, dumaan lang talaga kami sa SM. At nag-park lang kami sa SM. And pupunta kami dito sa Ukayan na to. Let's go! Kukunti ngayon, no? Kainin. Napupunta na ako
tingnan yung sekretary namin. Sobrang busy sa saka cellphone. Hindi niya Pinagtayan ko si Ma'am Donna. Ah, okay. Narinig pala niya. Nandiyan lang si Ma'am Donna sa GSIS. Okay. Baka pwedeng magkasabay-sabay tayo, sayang. Okay. Nabuko tayo guys. Oh my gosh, meron tayong nakalimutan ng konti dahil may kasama tayo kanina. Di ba sabi ko sa'yo kanina, mag-ano tayo, Sunshine Tour! Welcome to Sunshine! Okay, yung Sunshine guys, yun yung pangalan ng itong sinasakyan namin ngayon, ang Sunshine ng buhay ni Ma'am Dayan. Alam niyo ba na meron ng kapatid si Sunshine? Si Sun. One eternity later. Nalobat ako kanina kaya naman nag-charge ako ng konti and pa-quick tour lang tayo sa ating pangmalakasang sakyan ni Ma'am Dayan. Hi Ma'am Dayan. Kaya na pa siya nag-hi sa vlog. So siya mula simula hanggang ngayon pauwi. Ito ang kasama namin si Sunshine! Welcome to the car of Ma'am Dayan. Ang pinangalan niya sa car na to is Sunshine. And ito na, magtutour tayo guys. Ito yung likod ni Sunshine. Ayan, walang nakaupo. Every time na pauwi ako, minsan nga hatid sundo pa ako, no? Pakaswerte ko, no? Ito si Madam, that's her, manobela. Pati manobela. And ito, nakukuha namin to sa simbahan. May pa-Bible verse dito si Madam. Ayan, may mga pa-words of encouragement dito si Madam. Ayan, nakuha namin to sa church. And ito ang pinakapangmalakasan dito, guys. Ito, may mga paano pa siya dito, may mga pa-maintenance. Maintenance. Ayan, ito yung mga pa-polvo namin para kapag sasabak sa gera, eh syempre, ang maganda pa rin kami dahil sa polvong yan. At eto na ang pangmalakasan sa lahat ng car na to. This one, guys! Ayan, so, hindi natin alam kung ano to, pero lalagyan to ng cellphone na never nagamit dahil hindi naman nagkakasya ang cellphone. Kasya naman. Kaso, So, kasi hindi talaga perfect. Hindi perfect. Alisin na to kung paano alisin to. And of course, kasama natin si Lord lagi for our guidance. 6 o'clock in the afternoon. Ayan. Pauwi na kami ng bahay. So, hinatid na naman ako ni Madam Dayan kasi babaeng babae siya. yes, babaeng babae ako. And siya ay from Santa Barbara. And of course, din lang ako sa may Robinson's Place, Pangasinan, sa likod lang na. So, kayang-kaya niya akong iuwi. At napakabait ni Madam. Oh, na-appreciate ko na. Okay na? Okay na? There you have it guys, and yun lamang po ang aking ganap para sa aking ating vlog na ito. This is a day in the life of SK Dial and Daya. There you have it. Yes, so productive dahil mula nagsimula tayo hanggang sa huli, stress, no? Mula nung pagbukas natin ng barangay hall hanggang sa pag-close natin, stress, sobra, tapos mga pulis pang pumunta. Grabe na ka-stress. Bago pa uwi, may humabol pa. Yes, bago pauwi na kami, may humabol pang pulis, blatter, at mga reklamo, pero at least okay lang. At mas okay yung busy kasi kaysa sa walang ginagawa, mas okay yun para maging productive ang life. There you have it guys, yun naman po ang aking ganap. Pauwi na ako ng bahay, hindi ko alam kung ano pang mangyayari doon. Pero for now, I just want to say goodbye. If you like this vlog, please give me some thumbs up. Share this video kung nagustuhan ninyo. Grabe siya. Wala siyang support. Again, this is me, Dial and Daya with Mama Diana Grace Francisco. And you are watching The Reality. Bye. Say bye. Hi! Arte niya, no? Kairita yung ka-arte niya. Talaga. Ibalik ang happy. Ngayon na ang panahon. Tapos hanapin kung ano. Then Enerbon pala yun. Enerbon baka naman. Enerbon baka naman. Okay, I'm here. Thank you so much, Mom, for dropping me by. Bye! Ingat ka. Uy, Madam, ingat ka. Bye! Okay.